Hello everyone! Today is another episode of our cooking vlog. Tara, samahan niyo ako. So, it's 11:30 in the morning already and I'm gutom na. So, magpiprepare ako ngayon ng panibagong ulam which is tilapia. So, ang gagawin ko is gagataan ko na naman ulit siya dahil mahilig ako masyado sa gata. So, here is our ingredients. Siyempre, meron tayo ditong tilapia. That's frozen na tilapia. Ito naman, coconut milk, gata. Frozen din siya. Binili ko siya sa market nung isang araw. Tapos nilagay ko siya sa freezer para hindi agad masira. We also have pechay. Hinugasan ko na yan. May sili. Siyempre, ang pangmalakasang onion, garlic. Tapos meron na akong kamatis. Tapos siyempre, meron dapat tayong suka, paminta, tsaka sili na nakalagay sa goya. So, i-prepare ko lang to. Tikman na natin kung gaano kasarap ang aking niluto. Tara! Wow!